So, ayun guys, welcome to Autopsy Vlogs, Joseph here. Kumusta na kayo? Sana okay kayong lahat. Okay lang din ako. So, ngayon lang kayo makakapag-upload kasi, ayun, medyo limited ngayong quarantine. So, ngayon, ipipaint natin yung mugs ni Mello. So, samahan nyo ako. Sana mag-abang kayo hanggang sa end ng video. Tsaka please like, comment, share, and subscribe na rin kayo. Yun, let's go! Wherever love goes, there is also misery. It's no mystery. And you and I, we got history, yeah. Wherever love flows, there is also tragedy. When we're in too deep. And you and I, we got history, yeah. So sa paggawa guys, simple lang naman. Though hindi siguro simple, medyo mahirap pero try natin gawin ng pinakamadali without using yung masyadong maraming tools. So ang gagamitin ko lang dito is spray can, hindi ako gagamit ng compressor para makita nyo. Kasi actually pwede namang spray cans lang pag sa mugs. Nasa paggawa lang talaga yan kung paano. So yung need natin is yung spray can, paint stripper, number 1 dapat yung paint stripper kasi mas madaling strip to metal yung mugs pag may paint stripper ka. Next doon is yung mga pantanggal mo, yung mga scrub mo, paleta, chisel siguro. Depende kung anong makakailangan nyo dyan. And ba may gagamit siguro ako ng drill tas scrub kasi yun talaga ginagamit ko eh. Para ma-strip to metal talaga siya. Tsaka abangan nyo mamaya kung ano gamit ng baraha. Kasi may baraha, kailan nyo ng baraha. Abangan nyo kung saan natin gagamitin. So, ayun. Panoorin nyo na lang kung paano. So guys, after nyo malagyan ng paint stripper, ganito pala magiging itsura nyan. Siguro after mga 5 minutes, ganun. Ganito yung itsura nyan. So, kita nyo naman, mas madali kasi isi-skirt nyo na lang yan after. So after natin siyang mababad ng mga 15-10 minutes, pwede natin siyang tanggalin. Dito natin gagamitin yung mga sinasabi kong pantanggal natin. Yung paleta or yung steel brush. Kasi mas madali itong gamitin pagkatanggalin na lang yung mga nasa paint. So ayun, gawin ulit natin. So ayun guys, good morning. So Joseph back at it again sa Autopsy Vlogs. So kahapon yun yung ginawa natin, yung nagtanggal tayo ng paint. So ngayon tinanggal ko na siya dun sa sakyan. Gagawin natin is itutuloy lang natin na tanggalin yung mga natitira dito. Kahapon kasi biglang umulan kaya ayun, tinuloy ko na lang ulit ngayon. So ayun, tignan nyo na lang kasi may mga natira-tira pa kasi dito sa may mga dulo-dulo, which is kailangan nating tanggalin para hindi siya maka-apekto pag nag-paint tayo. Kasi pag hindi natin natanggal ng maayos yung paint, yun yung hindi maganda yung pagkaka-finish niya, hindi maganda yung parang magiging resulta niya. Tapos may mga bubbles din. So make sure na dapat tanggal talaga lahat yung paint. Tsaka yung gagawin kasi, yung ginagawa ko kasi is talagang strip to metal. So gusto ko sana talagang walang kung ano-anong nakalagay. So ayun, samahan niyo ulit ako, tapos
process natin kasi pagdating kasi sa pagpipaint, preparation is everything. So, ayun. Kahit yung unting details lang dapat masundan kasi lalabas kasi yung mga flaws niya sa finished product pag hindi talaga na-prepare ng maayos. So, ayun. Advice ko lang sa mga gusto mag-paint din. Primer. Pero dapat sure kayo na nahugasan nyo ng mabuti with soap tsaka tubig kasi